bago tayo mag-weekend, ay nagsalita ang Inday Sara Duterte no, ng dalawang oras sa isang press briefing kung saan dinitali niya talaga sa buong bansa kung ano ang saloobin niya tungkol sa ating presidente na si Bongbong Marcos. Huwag natin kalimutan ha, kaya namang ginawa ito ni VP Sara dahil ang sabi ni PBBM, eh mukhang siya ang na quote-unquote deceive kung sila ay tunay na magkaibigan. Dahil ang sabi niya, ang alam niya, makaibigan sila. Sa so, mukhang na-deceive daw siya. Kaya nga, ang Inday Sara, bagamat sabi niya, eh, mananahimik na dapat siya, eh minabuti niya magsalita. Kasi, ginamit niya yung pangalan niya at sinabi na siya pa ngayon ang nag-deceive o nang pudol. So, anong sinabi ni Inday Sara? Kinuwento niya siyempre ang pangyayari kung paano siya tumakbo para sa uh, presidente Alam naman natin lahat na ang gusto ni uh, PRRD noon ay siya ay tumakbo ng presidente at ang kailangan niyang kunin na vice president ay si Bongo. Sinuway niya. Bakit niya sinuway? Eh, siguro may sariling dahilan na si Inday Sara. No? Pero hindi nangyari yan. No? Ang uh, malinaw ay talagang minabuti muna niya nung uh, deadline ng filing ng Certificate of Candidacy na maghain ng Certificate of Candidacy para sa pangatlong termino niya sana bilang mayor ng Davao City. Pero matapos yung deadline na yan, at bago yung deadline ng substitution, eh talagang kinulit siya ni Senator Amy Marcos at inamin niya na hindi kayang talunin ang Lenny Robredo kung hindi tatakbo si Inday Sara for Vice President dahil kinakailangan ng pamilyang Marcos ang boto galing sa Visayas at sa Mindanao. Well, tama naman po talaga yan dahil kung ikaw ay malakas sa Balance Luzon, ang Metro Manila kasi walang kasiguruhan kung saan nakakamping Metro Manila. Pero pinakamalaking populasyon ng Metro Manila. No? Pero aminin naman natin, nadadala rin ang Metro Manila kung sinong uh, napupusuan ng buong bayan. At yan nga yung nangyari nung no? tumakbo si Presidente Duterte noong 2016. No? Um, dati, popular lang siya sa Visayas at sa Mindanao, pero siguro naapektuhin na rin ang Metro Manila. in the end, sa Metro Manila, nanalo si um, Presidente Rodrigo Roa Duterte. So, anyway, hindi naman bago yan. Alam naman natin talaga na um, si um, um, si Senator Amy Marcos ang siyang dahilan kung paano nila napapayag itong si VP Sara na tumakbo para sa posisyon ng uh, Vice Presidente. Now, um, pero anong bago doon sa sinabi ni uh, um, Inday Sara? No? Well, ang sinabi nila, ang bago dyan ay, unang-una, sinabi naman niya na hindi talaga siya nagplano na tumakbo ng presidente. Hindi siya nagbigay ng dahilan, pero ang uh, nasabi niya sa akin dati, eh, paano naman ako magpe-presidente? No? Alam ko lang City Hall ng Davao. So siguro, minabuti rin niya talaga na magpahinog, kumbaga, sa isang executive position na national bago tumakbo ng presidente. Pero ang bago doon ay yung mga diskusyon nila ni uh, Senator Amy Marcos, siguro itong mga nakalipas sa na panahon, no, matapos magsimula ang paglilitis sa pamilyang Duterte at nilang malalapit na kaalyado, kasama na ako doon, ng tinatawag na Huwad Committee. Ang sabi niya kay uh, um, Senator Amy, na kapag hindi pa sila tumigil, huhukayin ko yung bangkay na kanyong ama at itatapong ko sa West Philippine Sea. Siyempre, ang mga alimpores ng tambaluslos, ayan na, to the rescue. Bakit daw binabastos ang mga patay? Sa tingin ko naman, hindi literal yun. No? Hello. Ang ibig sabihin lang ni uh, Bipisara, Sara, alam naman nating lahat na ang tanging presidente na pumayag na ipalibing sa libingan ng bayani, ang labi ni dating presidente Marcos Sr., ay walang iba kundi si Presidente Rodrigo Roa Duterte. No? Ilang presidente ang nakalipas hindi pumayag si Cory. Hindi pumayag si FVR. Hindi pumayag si um, Erap Estrada. Hindi pumayag si um, Gloria Macapagal-Arroyo. Hindi pumayag si Noy Noy Aquino. Mantaki ninyo. Limang presidente hindi siya pinalibing sa libingan ng bayani at matapos ang napakatagal na panahon. Ewan ko nga pa kung paano nila na-preserve yung labi ni Marcos Sino dun sa Ilocos Norte. No? E tsaka lang na palibing noong 2016 matapos na maging presidente ang Rodrigo Roa Duterte. So, ibig sabihin lang talaga ni uh, Inday Sara Duterte doon, hindi naman literal, kung hindi, manga. Or, yung ating tinatawag na, ano ba yan? Wala na pa talagang utang na loob ngayon sa larangan ng politika. Mantakin ninyo, limang presidente yan. Ilang taon yan? Ilang taon yan? Kung limang presidente yan, that's five times six after 30 years tsaka lang napalibig sa libigan ng bayani ang kanilang ama. Anyway, so yun ang saloobin niya. Wala talagang tinanaw na utang na loob. Una. Now, pangalawa. Ano pang mga nasap na niya? Walang pinaka matinding na nasabi niya sa tingin ko ay yung kinuwento niya yung pangyayari sa PMA. Ngayon, alam na natin lahat sa video ng PMA yon. Now, doon sa hindi mga nakakaalam, ang uh, konteksto niyan, yung uh, din ng isang uh, PMA graduation, nandun ako sa Baguio, naalala ko yung araw na yon, at hindi ako nakabihis ng araw na yon. Yung pala, formal ang bihis doon sa graduation ng PMA. Ako lang hindi formal, no? Pero doon, doon yung nangyari na may isang kadete, graduate ng PMA, na hiningi ang Rilonia uh, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte as his graduation gift. At pinigay naman ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Eh may gumaya pala. Ito, revelation to, dahil hindi natin alam to eh. Ngayon lang natin nalaman ito na may gumaya pala na graduate din ng PMA, hiningi ang trilo, at ang, sin ang sinabi daw ni PBBM is, why should I give you my watch? Eh ako naman, kayo naman, no? Hindi niyo ba alam ko ano ang taste ng mga Marcoses? Siyempre, hindi yan magsusuot ng mga Marcoses, bago tayo naputol, no? ay hindi mahilig sa chipipay. Well, yung suot-suot nga niya nung inauguration niya, isa sa pinakamahal na Rolex watch. no? So, I could imagine na sa pang-araw-araw niya, eh, mahal talaga yung relo niya. At siguro naman, eh, talagang itong si PBBM, eh, nangungulekta ng mga mamahaling relo. Kaya ang tanong niya, ba't ko naman ibibigay sa iyo ang aking relo? Well, <laughs> ang nasa ako, tuon sa reaksyon ni Inday Sara. Nakatabi niya yon Unang-una, una, sabi niya ng pa yung dalawang katabi ni PBBM. Eh, hindi ko alam kung sino yon, ha. Tignan nga natin, ha. Pero I suppose uh, graduation niya ng uh, uh, PMA. Eh, baka isa doon eh, si si uh, um, defense secretary Gibo Tidoro, no? Hindi ko pa alam kung sino pa yung uh, pangalawa, no? Pero ang sinabi talaga ni Inday Sara, diyan ako na-shock kasi for the first time sabi niya, gusto kong pugutan ng ulo. At doon daw niya nalaman na hindi na sila talaga po pwedeng magsama. Dahil yung humihingi ng relo na napahiya, ay isang kadete na darating ang araw, iaalay ang buhay para sa inang bayan. Ano ba naman yung relo na ibibigay doon sa isa na magkaalay ng kanyang buhay? Now, sa akin, importante yan. Kasi yan ang talagang malinaw na malinaw na deklarasyon na wala na talagang pag-asa na magkasama muli ang Inday Sara Duterte at ang PBBM. At ang dahilan e eh, kasi iba ang kanilang pananaw sa buhay. Iba ang pananaw ni PBBM doon sa mga nagtapos sa PMA. Sa kanya, eh, ang tanong is, ba't ko bibigay sa inyo ko? Sino ka ba? Pero sa pananaw naman ni BP Sara, ito ay isang bayani na iaalay ang buhay niya kahit ano pa yung relo na yan. Maliit lang yan na bagay. Katumbas yung yung pagnanais at um, na ialay ang buhay nung kadeting yon. Sabi nga ni Inday Sara, ibibigay niya sana yung relo niya, kaya lang hindi naman sa kanya hinihingi. No? At saka pambabae, eh, siyempre, hindi naman hihingin yun no? dahil pambabae. So anyway, doon lang ako nagulat kasi talagang malinaw na malinaw na na this is it, wala nang balikan. Now, napanood niyo na naman yan. I'm sure lahat kayo napanood niyo na yan. So ang tanong ko lang is, ano mangyayari sa susunod? Sa totoo lang, nung napakinggan ko yung uh, mga deklarasyon ni Bipisara, sabi ko, ay sa wakas, eto na ba yung inaantay natin? Dahil yung mga naon ng deklarasyon ni Bipisara, sinasabi niya na hindi siya oposisyon. ay siya nagmamahal lang sa bayan no? at talagang itataguyod yung kabutihan ng bayan. Pero ibig sabihin ba ngayon? na sa kanyang pag-amin na wala ng pag-asa magkasama muli ang Marcos at ang Duterte na siya na ngayon ang leader ng oposisyon. Importante kasi na magkaroon ng leader ng oposisyon eh. Dahil kung babalikan natin ng kasaysayan, no? lahat ng mga pagkakataon kung, sa kung saan nagsalita ang taong bayan at hinusgahan ng isang leader na sa tingin nila na hindi gumaganap sa kanyang katungkulan, merong leader ang taong bayan. Hindi you don't have to be a para malaman naman at aminin ang leader ng people power, Cory Aquino, isang housewife. At siyempre, nung panahon naman ni Erap Estrada, siyempre, ang tumayong leader din, isa na naman babae, Gloria Macapagal Arroyo. So ngayon, ang tanong, itong pangatlong babae, tatayo din ba siya ng leader ng oposisyon? Ako tinuturing kong malapit ako kay Inday Sara pero hinding-hindi ako magkakamali na magsalita para sa kanya dahil hindi ko talaga alam kung anong nasa isipan ni Inday Sara. Pero abangan natin ang mga susunod niyang deklarasyon dun pa sa kanya mga susunod din na mga press conference. Ang pangako niya, pag-uusapan si Tommy. At syempre, meron pa siya isang video na sabi niya ay ipalalabas niya. Now, si Maharlika, eh nagtanong, ito bang video ito ay eh, ito ba yung bigaya ng lagay? Dahil lang sinabi ni Inday Sara, pinakamagrabe rin tong deklarasyon laban kay Tambi. Man, mantakin mo, ang speaker natin, caught on official court document na tumanggap ng suhol? oh, dahil nabanggit yan ng Vice President, hindi ba dapat eh, um, imbestigahan na ito ng ombudsman? Dahil ng mga panahon na yun, miski hindi naman siya speaker, kundi ako nagkakamali, siya ay nasa katungkulan pa rin. Siya ay congressman, siya ay, kung ako nagkakamali ah, majority floor leader ng mga panahon na yon. After watching this video, mag-comment lang dahil ang iyong boses at paniniwala ay mahalaga para maimulat ang katotohanan. Ito ay para sa bayan. So, anong gagawin ng ombudsman dito sa aligasyon At totoo naman, dahil nakita ko yan sa mga vlogs ni SAS, pinost niya yung opisyal na desisyon ng Delaware Court na nagdedetalye na tumanggap talaga ng mabibigat na suitcase itong si Espeker. Tungkol nga dito sa awayan dyan sa Okada Casino. So magkakaroon kaya ng formal na investigasyon? Eh, huwag na kayo magtaka kung hindi yan iimbestigahan ng WAD Committee. No? Siyempre, the WAD Committee will be the last to investigate that. Pero sa Senado kaya? Bakit kaya hanggang ngayon walang kahit sino na nag-iimbestigan yan? So sana, eh, magkaroon ng resulta rin yung mga sinabi ni Inday Sara Duterte. Ngayon, bakit ginawa ito ni Inday Sara? Well, sabi ng mga nga niya, no? kung hindi kayo titigil, uhukain ko yung bangkay na inyong ama. Ibig sabihin, talagang kinikilala niya na binibira siya at ang kanyang pamilya at ang mga aliado. At totoo naman pong nangyayari yan. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy para yung WAD committee binuuyan para banatan talagang Duterte at kanilang mga aliado. At hindi titigil yan hanggang hindi talaga wika nga ng isang kasama ko sa Kongreso, ang objective nila ay pulbusin ang mga Duterte. Well, nakikita rin natin na doon sa, sa investigasyon naman sa EJK, talagang linalabas nila adi uh, di umano mga ebidensya. Pero kulang nga lang yung mga ebidensya kasi nga hindi sa lahukuman at kahit ano pang ang sabihin na kahit sinong Uh, resource person dyan sa kongreso, kung hindi siya subject to cross-examination, yan ay hearsay at hindi pa rin talaga evident ng kahit ano. So in any case, ang sinasabi ko lang naman is, ang motibo, durugin ng mga Duterte, pero kung ang gagamitin ay EJK, eh kinakailangan talaga ang tamang proseso. Dapat sa tamang proseso, mangyari yan. Sa piskalya at sa hukuman. At uh, ang tanong ng maraming ngayon, syempre, is, ano nang susunod na mangyayari bukod doon sa susunod na press briefing ni Inday Sara Duterte? Ako, ang gusto kong malaman is, unang-una kung tatanggapin na niya yung posisyon ng uh, um, pagiging leader ng oposisyon. At pangalawa, dahil ikaw ay nasa oposisyon, dapat meron kang alternatibo. Dapat ilatag ng mabuti ang plataforma ng oposisyon Nang malinaw kung ano yung mga pagbabago na gusto ng oposisyon at hindi naman isipin ng iba na ito ay away lang ng dalawang pamilya. Kasi sa totoo lang, marami nag-iisip. At in fact, yung mga dilawan, kaya ayaw sumuporta, kasi mas gusto na nila Marcos kaysa Duterte. Pero sa tingin ko, sa mga nangyayari dito sa ating bayan, hindi ito Marcos versus Duterte. Ito ay kahirapan versus yung kabiguan ng administrasyon na itaas ang antas ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Huwag natin kakalimutan ha, na over and above politics, ang ating issue pa rin is yung mataas na presyo ng bilihin, kulangan ng trabaho at mababang sweldo at kulang na sa hanap buhay. So kinakailangan kung magiging leader si Inday Sara ng oposisyon, ilatag din niya ano naman ang vision ng oposisyon para magkaroon ng solusyon dito sa mga problema ito. Otherwise, away pamilya lang ito at baka hindi maging susi para sa tunay na pagbabago sa lipunan. Well, ako naman po, bagamat ako'y talaga'y diehard supporter ng Inday Sara, eh ako'y Pilipino rin. No? So, importante na tanongin natin, kung tayo po ay nagsasabi na talagang hindi alam ang gagawin, ano yung sinabi niya, he does not know how to become a president, dapat ipakita naman natin sa taong bayan kung ano ang kakayahan ng oposisyon para mamuno kung mabibigyan naman ng pagkakataon. At ako naman, umaasa ako dahil sa pagkakilala ko kay Inday Sara. Nako, bagamat magaling din si Inday Sala sa pamumulitika, pagpupunta sa um, iba't ibang parte ng lugar, yung uh, pakikihalubilo sa mga taong bayan, eh alam ko rin naman na meron siyang bisyon kung paano talaga iaho naman ang sambayanan dito sa ating problema na unang-unang problema pa rin ay kahirapan. Aking panawagan lang, ilatag natin kung paano natin gagawin 'yon. Dalang isang nating pulari niya doon sa kanyang press briefing eh wala talagang platapormang sinabi si PBBM ng kampanya. Eh ako na kampanya rin eh, talagang tayo sabay-sabay tayong babangon, Yun lang narinig natin. Hindi natin alam kung paano niya pababaguhin o paano tayo babangon no, sa administrasyon ni Marcos. So sa aking leader na Inday Sara Duterte, sana sa susunod na press briefing, hindi lang yung iba pang mga revelasyon, kung hindi, ilatag na natin kung anong po pwede dapat gawin para magbigyan ng solusyon ang problema ng sambayanan. Anyway, um, sana po meron kayo napulot na karagdagang kaalaman at tayo naman po talaga, bagamat tayo ay kilala na tayo ay talagang loyal sa ating leader, at ang ating ultimate loyalty, hindi lang po sa mga politiko, kundi sa sambayan ng Pilipino. Pero ang aking masasabi, sa mga deklarasyon ni Inday Sara, sa kanyang mga nagawa sa Dabaw, sa kanyang katapangan, katalinuhan at kaalaman sa batas, sigurado po ako, hindi tayo magsisisi kung bibigyan natin siya ng pagkakataon na mamuno. Dahil sa tingin ko naman, dahil sa kanyang mga katangian, mabibigyan ng solusyon itong problema ng bayan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtakilik ka. Hanggang sa muli natin pagkikita, ito po ang inyong spokesperson ng bayan nagsasabi, I love you Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye! Get notified for latest news. Mahal kong bayan!